bago natin simulan tong video or vlog na to, please comment down. Ay, mali. There you go. So, ayun, bago natin simulan tong video or vlog na to, please subscribe. Huwag nyo Like. Huwag nyo rin kalimutan mag-comment, suggest, advice. And also to hit notification bell. And also, paki-share na rin po para sa mas maraming makakanood or makakita ng pang-good vibes natin mga vlogs. For more exposure. Yeah. Thank you. Sure. So, ayun. What's up mga buddies? At yun, kakagising lang namin. So, bali, meron kasi mga nagre-request na mag-lockdown edition kami. A day in our life. Kung paano ang buong araw namin sa isang buong araw na lockdown yun. Quarantine. Lockdown, quarantine lockdown. Yun, pares lang yun. So, ayun, mga halata naman bagong gising pa kami, no? So usually gumigising kami ng mga almost tanghali. Kakagising lang namin. Yan. Ouch. Kakagising lang namin ng tanghali. Katapos lang magligpit ng higaan. Yun. After nun, usually kakain kami ng tanghalian. So ito yon. Alright. Yan. So ayun, nakita nyo na. Usually yun ang ginagawa namin, kain. Dito sa harap mo. Sa harap ng TV. Kung nakita nyo, yan. Tapos, after nun, usually, mag-aayos muna ako, maliligo ako, maghuhugas naman si Mrs. Tapos, after nun, usually nitotong-it kami tatlo. Ako, siya, tsaka si mama niya. Yan. So, yun ang routine namin. Ito, papakita namin yung konting clip ng tong-it. Yan.
Hindi ka tumatawa. So, ayun na nga. Yun yung usually ginagawa namin. Minsan, sa hapon siya. Kita ba ko? Minsan sa gabi. Minsan sa gabi siya. Pero usually, mas gusto ko sa tanghali para hindi kami masyado mapuyat sa gabi Yeah. kasi Nag-event pa kami. So, after nun, after magtong 8, usually, inaabot kami ng mga alas 6. Kakain ulit. Papakita ko pa ba? Kasi mapapakita ko yan, ng clip. So, ayan, yan na nga. Update sa oras, alas 7 na po siya ng gabi. So, naghahanda na kami para kumain. Oo, kasi kakatapos lang namin Tapos tong 8, nakaligo na rin ako. naligo sila. Mga mga hubra. Ayan, so, pagkatapos kumain, usually, after namin kumain, nanonood na lang kami ng TV. So, kahit siguro hindi ko na ipakita, alam niyo naman kung paano. Kung paano manood ng TV. Anyway, may tanong ako pala sa'yo, ma. Ano yan? Yan, inisip ko lang. Kasi napanood ko lang to sa Facebook. Kunwari, nasa racing ka, third place ka, second place, naunahan mo yung second place, anong place ka na? Ano? Third place ka, naunahan mo yung second place, anong place ka na? First place. Are you sure? Oo. Bakit first place? Kasi, pwede ba ako magtanong Oh, ng ano niya? oh. Ano, racing? Hmm. Anong racing to? Basta racing. Racing. Kasi sa racing, ang nananalo, it's either champion or first place. Hindi, ang tinatanong ko lang kung So, pag naunahan ngayon, mo yung second place, anong place naunahan ka ko na? yung second place, kasi malamang ang sunod sa champion is first place. Edi first place. Mali. Kunwari, ito yung second place, ito yung third place. Racing, no? Naunahan mo ngayon yung second place. Oh. O, sino na ang second place? Second place? Ang tinatanong mo. O, pag naunahan mo yung second place, anong place ka na? Yun ang tanong ko. First place nga. Hindi nga, mali nga. Ito ka, second place ka, ma. Panoorin mo, ha. Second place ka, ito yung third place. Ngayon, naunahan mo na yung second place. Third place na siya. Anong place ka na? Naunahan ko yung second place. Oo. Tumalong ka? Edi second place. Oh, yun. Ito pa, meron pa. Maria's father has 5 children. Mukhang nag-research ka pag naliligo Maria's father has 5 children. Tino, Tini, Tina, Tintin. Sino yung panlima? Si Maria. Alam mo natin. Paka-basic. Tanga. Ito naman. Kilakong to. Napampito kilakong eh. Ano nga ulit yung tanong nun? Kakaputol ako. Dapat ganito lang. 3 days ago, I was 18. Why? Makinig ka muna. Panood ko din yan. Paano ba yan? Paano mo ba yan? Oo, dalawa pa nga tayong naghula nun eh. Kaya paano mo ba? Oo, wali. Okay ka na? Okay na ako. Sige. Ano na? Gabi So, na. yun. Mamaya na lang ulit. Pagkatapos namin kumain. Babay ka na. Bye-bye. See you. So, ayan. Tapos na kami kumain. Hintay na lang kami matulog. Yun. So, usually natutulog kami. Mga past 12 na rin or mga madaling araw. Wala lang, kakasempo. So, yun guys. Salamat sa mga nanood. Salamat sa mga manonood. Salamat sa mga nag-share ng video namin.
So, hindi ko na nilalakasan yung boses ko kasi medyo naantok ako. Medyo masakit ulo ko. Di ka kita. Ano hindi ako kita? Kita ako. Baboy na nakahiga. Nakabad ako. Anyway, yun. So, tulad yan ang sabi ko, maraming salamat. Ingat palagi. Huwag na tayo magsilabas. Sobrang tigas ang ulo. Pinutan niya lahat ng Maraming salamat. Ingat kayo lahat. Stay safe. Yun lang. Shit, ayan na. Si Ina pala yung pinakaunang nagkalat dyan. Sana tinawag na niya yung kaibigan